Happy New Year nga pala sa lahat ng mga kababayan natin dito sa Taiwan at sa buong mundo, lalong-lalo na sa mga pamilya natin sa sa Pilipinas, di ba? Ngayon, maghahanap tayo ng mga Pilipina gusto mga bati-bati portion tayo mga kababayan. Tara, let's go! Hi, shout out sa akong family diya sa Davao City. Happy New Year! Okay na? Hi, mayong buntag sa tanan sa Davao City, Katalunan Grande City, Awa, Kaluluoy. Naami diri karon sa Taiwan, unya mo resulta karon. Wala na mi train good, wala na puy bus ang ending, nagya kami dinhi. Happy New Year sa inyong tanan. Sa akong mga pamilya diya sa Samar, Happy New Year kaninyong tanan diha. Ta bigay kayo ramo diha. Ta sa akong baby, si Jordan Nick Makarosuntay. Giteoson baby, mayo na ka pohon. Dagan po kayong salamat sa naghatag aning French fries karon. Bugnaw na siya sama sa gugma pero init gyapon sa akong pamina para pud sa akong gugma sa iya. Kinsa daw! Nakalimot man ko kinsa to. Sa kalami. Ay dili dai si Bilabs dito na ako baste. Salamat kaayo Kuya Jerwin sa imong pa French fries o sa imong pamanok na busog ko.
Ay, kamusta? Kamusta ang New Year dito sa Taiwan? Okay naman. First time namin manood ng... Fireworks. Yes. Dito ka? Di ka nakita sa ano eh. Okay. Asan kami dito sa ano? Sa Taiwan? Sa Hsinchu. Hsinchu. Okay. Pakibati naman ng mga kapamilya natin dyan sa Pilipinas. Hi sa lahat ng mga kapamilya ko, kaibigan ko sa Pinas. Lalo na sa Lipa, Batangas. Hi, Happy New Year! Wow, Happy New Year dyan sa Tagalipa, Batangas. Tagalipa si ate, okay. Happy New Year sa kapamilya ko dyan sa Pilipinas. Mamimiss ko kayo sa Pilipinas. I love you all, Philippines. Hello po sa mga taga Nueva Vizcaya. Happy New Year po sa inyong lahat dyan. Sa family Bangi po. Happy New Year. Sa mga Sebastian family dyan sa Tarlac, sa Pilipinas. Miss you all. Happy New Year. Happy New Year sa taga Tarlac, Pilipinas. Hi, Happy New Year from Pampanga. Hi, binabati ko nga pala yung mga chismosa namin kapitbahay dyan sa probinsya. Tsaka mahal ko kayo.